So, nag-move ako dito sa Australia from UK last September 2022. Hello, Manong George here. Welcome to our channel. And today we have a very special guest. My name's Jinky. I work as a registered nurse in the Philippines, Oman, and UK. So, at present, I'm working as a nurse in Victoria, Australia. Manong knows best. Actually, ang daming reasons talaga. Una-una na yung weather. Hindi ako, masarap lang siya. Maganda lang siya tingnan sa pictures, pero ayoko ng winter. Iba talaga yung epekto ng winter sa ano. Ngayon ko na-realize nung tumira ako sa ano, sa London nun. Napakalamig. Tapos, iba yung impact niya sa mood mo. So, kahit gaano ka masayahin tao, apektado ka. And, aside doon, yung NHS system. So, nagtataka ako na bakit ang daming hiring. Kalat. Yung hiring. So, medyo nung palang mapapaisip ka na. Tapos, nung nagpunta ako sa UK, nung ko na-realize na understaffed talaga. So, usually, mga agency nurses yung nag-fill in ng mga shift. So, aside from that, yung ano rin, heavy workload. Sa isang day kasi sa UK is 1:7, right? Then, yung ano pa, yun yung nurse-patient ratio sa unit namin and sa other wards din, yung hospital namin. So, since sa acute medical unit ako na-assign, so fast-paced environment siya, napakalaking unit nun. So, 46 patients yung na-handle namin in total, isang escalation bay na 4 patient, then 14 patients with monitors. So, grabe, kami yung nagre-receive ng patients galing emergency department. Kami yung parang tulong para malesen yung burden, which is hindi rin namin nagagawa kasi sa sobrang dami talaga ng pasyente. So, tumatambak sila sa A&E ng ilang araw. Then, since nag-work ka nga sa equity unit, so, ang tendency, mag-multitask ka. So, unsafe yung practice. Mas prone ka sa error. So, ito isa yun sa reason. And, ano pa ba, underpaid tsaka overwork yung mga nursing. Yung salary kasi sa UK, kung i-compare mo sa ibang countries, mababa talaga. Tapos yung cost of living pa, hindi siya, hindi niya kaya mag-compensate. Pwede kung mabubuhay ka ng simple, which is impossible kasi mababaliw ka. Kailangan mo talagang lumabas din or mag-spend kahit papaano. Kung kaya ang nangyayari dun sa UK, magbabang talaga yung tao. So parang naisip ko, ayaw ko naman umabot sa point na matanda na ako nagbabang pa. Then, kaya nga ako nagtatrabaho para maging komportable sa buhay, hindi yung para magbayad lang ng mga bills. So, which is yun ang nangyayari nung nasa UK pa ako. Then, aside from that, yung iba naman sinasabi nila change of environment or area or mag-aim ka for higher position like mag-band 6 ka, 7, 8. I think hindi yun yung laging option. Like me, hindi ko pangarap yung position. Gusto ko lang mag-duty lang ako sa sahod habang tutupad ko yung mga goals ko sa life. Pero, ganun talaga. Then, ang hirap mag-save talaga ng money. Sabi nila, work-life balance. Oo, kahit pa paano, pero parang more on work bank cycle yung nangyayari. Kasi yung schedule mo, nakaspread siya na 37.5 hours per week. So, 443 in a month. Tapos, sisingitan mo pa ng bank shift para lang ma-afford mo yung comfort tsaka luxury ng life. Kasi yung kung sa South ka lang magbe-base, talagang konti lang yung maitatabi mo. Wala ka ng panggasto sa ibang bagay. Then yung ano pa niya, location pa niya, malayo din sa Pilipinas. So kung uuwi ka, you need to spend like 2 days para sa biyahe lang. So yun yung mga reasons kung bakit naisip ko na lumipat na lang sa Australia. Manong knows best.
I'm earning like double here in Australia. Dito although sa bawat states, iba-iba yung salary talaga. Kasi iba masabi, bakit ganito? So, you can search it in the internet about the salary on each state of Australia. So currently, ang masabi ko dito sa Victoria, ang rate ng staff nurse, yung regular lang na staff nurse, like equivalent sa band 5 sa UK, it's around 46.2 per hour. Sa private ako hospital. So kung sa public, mas may additional sila at saka marami silang benefits. Meron silang salary packaging. So yung advantage. Then, meron pa kami mga penalty rates dito sa Australia. So kung may top up din sa UK, so dito rin. So kapag pumasok ka ng like PM night, malaki din yung salary. May additional ka pa na makukuha aside dun sa base pay mo. Then kung weekend pa pumatak, ibang usapan ulit yun. Then, ano pa ba yung pag public holiday dito, like so I'm working as a full-time staff. So, ang per fortnight, 76 hours siya. So, 38 hours per week siya pumapatak. So, sa UK, it's 37.5. So, almost the same lang. Pero dito, pag halimbawa full-time ka, 5 days ka mag-work na 8 hours, nakaspread lang siya. Sa UK is 12 hours, right? So dito 8 hours. Then, kung full-time ka, pag may mga public holiday, so pag may pasok ka, double pay. Kung hindi ka naman pumasok, bayad ka pa din. So imagine yung base pay mo plus yung mga penalty rates plus yung public holiday, compute mo na lang yun. And then, ang lang dito, yung meron din silang salary packaging na tinatawag. So sa private hospital, if it's non-profit na based na hospital, private hospital, meron silang salary packaging. So ang ginagawa doon, merong allotted amount per year, like for example, 15,000 AUD or dollars, in Australia for a year. So pwede yung spread for per month yun. Then, ang gagawin na pwede mong i-allocate doon yung car loan or mortgage mo. Ibabawas na nila muna yon bago ka nila kuha na ng tax. So, mas malaki yung take-home pay mo kung may salary packaging. Man knows best. Mataas din dito actually yung cost of living. Yung rent, para sa akin parang mas mura siya. Hindi naman yung ganong kalaki yung difference na pagkamura niya. Like dito, tong house namin, 3 bedroom siya. Tapos may isang extra room na open room na so malaki siya. Pag i-convert ko sa pounds yung pera is 1,069 pounds lang siya umaabot. Samantalang pag yung 1,069 pounds na yun sa London, I don't know kung makakakuha ka ng ganong kalaki na bahay na 3 bedrooms. I think malabo. Tapos, wala kaming council tax dito. So, house rent lang binabayaran namin. Then, when it comes to utility bills, mas namumurahan din ako dito kumpara sa UK. Sa akin, mahal din naman sila parehas. Pero, parang, dahil sa inflation na nga rin, so tumaas na rin yung mga bilihin sa UK. Man knows best. Nung pumasok kasi ako dito as working visa, yung condition dun sa visa na yon, kailangan mag-avail kami ng private insurance. So, ganun yung mangyayari. Naka-private insurance ka para magkaroon ka ng discount sa pagpapa-check up or kung may makover man sila kung naman mangyari. Yun yung medyo lang dito magastos. Especially kung family kayo lilipat, syempre. Kailangan mong gastosan. Although meron silang mga in-offer na bundles naman. And then, ano ba? Yung ambulance, isa pa yun. Diyan sa UK kasi, di ba, libre. Dito kailangan mo ring, kailangan ka magbayad din. Nakita ko naman yung extra na yun is, hindi naman siya sobrang ganun kamahal din. Kasi yung salary dito talaga, ma-afford mo. Magbayad ng private insurance, lahat ng mga health benefits. So when it comes to Medicare naman, yung mga may Medicare, yung mga permanent resident na dito or yung mga citizen,
So kung PR ka na, under Medicare, free access ka sa sa consultation as long na bulk billing, GP yung papacheck upan mo. Then, ang nakakatuwa kasi dito lang, kasi sa UK, di ba, yung GP, kailangan kung saan ka malapit, doon ka magpaparegister, doon ka magpa-check up. Yun yung alam ko nung time ko na nandyan. Samantalang dito, kahit saan pwede ka magpa-check up. Then, as long na, so kung may record ka, pwede ka naman bumalik. And nagulat ako dito kasi yung GP nila, merong GP na hanggang 10, 11 p.m. ng gabi. So, malaking bagay yon. Kasi, imbis na yung mga pasyente pupunta sa emergency department, pwede sila magpa-check up sa GP. Kung mga minor case lang naman. Which is wala sa UK, di ba? So, mangyayari, dadagsa sila sa A&E. So, talagang kahit anong gawin mo sa sistema ng NHS, wala talaga nangyayari kasi libre kasi talaga siya eh. So, I think medyo na-abuse din siya. Man knows best. When it comes to workload, mas mabigat talaga sa UK. So, masasabi ko dito sa Australia, you're earning a higher salary, pero yung workload less. Sa UK, pagod na pagod yung nurse, mas mababa yung sahod. Dito, ang hinahawakan namin, although sa private, sabi nila mga nakakausap ko sa nag-work sa public hospital, ang ratio ng pasyente nila is 1:4. So kung understaff sila, nagiging 5. So sa private, like dito sa hospital tatrabahuan ko, sa morning, 5 patients yung hawak namin. Then PM, 6. Then sa night, 10. Man knows best. So yung annual leave for full-time, 5 weeks dito. Okay? So pag part-time naman, 4 weeks. Then, yung sick leave tsaka annual leave, kailangan i-earn. So the more na pumapasok ka, mag-accumulate siya. Dito naman, na-accumulate yung leave. So pwede mo siyang i-carry over up to next year. Pwede mo ipunin. Man knows best. So yung ma-advise ko sa mga gustong lumipat dito, aside sa, mag-save sila ng money nila. Kasi napakalaking gastos talaga. Ako yung nagastos ko, more than 1 million pesos. Ako lang yun. Kaya nag-comment ako dun sa group ng UK community. Pag may family, 1 to 1.5 million. Sabi ko nga, ayoko sugarcoat talaga. Magastos talaga pumunta dito. Pero yung benefits na makukuha mo, worth it talaga. As in, napaka-kalma ng buhay mo dito. Hindi ka masyadong ma-stress. Kailangan mag-save ticket? Ha? Kasama na ticket doon? Ako, oo. Kasi ako sinama ko na rin yung process ng documents, yung ticket. So, lahat nandun na. Yung pag-uwi ko ng Pilipinas, tsaka yung pag-settle mo dito sa Australia. Australia, mate! Kung nagugulang kayo between high salary and work balance, I suggest na choose Australia. Kasi I think Australia is yung balance ng UK at US. Okay. Pero nasa sa inyo pa rin yan, ha? Always remember, Manong knows. Manong knows best. Put your worries to rest when staying in the United Kingdom. Manong knows best.